Do you love me? Do you need me? What's up mga kailokang bakira? Again with another video! Napon! So karon! Woo! Excited kay ko ay kabalo na mo. Today is very special because ibili na nato ang 2018. Karong gabi mo ambak na ta sa 2019. Yay! So, advance Happy New Year dahil sa inyo ang talandara mga subscribers na ko nga wala nawala o nara mo permente dara nga nakasuporta sa kuha. Appreciate kayo. Appreciate, yes. So, kaganiha pa dahil ko ni mata mga alas 4:30. Ana, mga ingana alas 4:30. Tapos si mama sayo pud siya ni mata kidagay siya order nga ako tsinta og puto. Buto ko napabay na bilin diri sa dara dayo. Dara dayo. Dara day lang order. Yang baligya na si gusto. Hi Bullet! Tara na si Bullet. Oh, wala pa din ako napailayla sa inyo. Kato pa na siyang 22 diri ha. So, karon kay muli na siya karon. Muli na si Bullet. Eh, bye-bye. Kano sa ka muli, Bullet? Bullet! Hey! Look at me! Look at me, Bullet! Hey, hey! Ay, bisig pagkit-kit ba? Dili, mag-side view ba? Ay! Hey! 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 Yeah! Edit lang ko karon tapos sige ra ko ano diri nga maka-upload na unta ako. Sige ra ko unta. Hopefully. Kay ang problema dyan ako kung ano ka na ang lag na ko nga laptop ug wala mi wifi mo nang problema ko daw mag-upload kay gusto na ko mag-upload na ko isa dire ka video nga gusto i-upload so plano na ko karong adlaw kay tiwaso na ko tanan ako video nga karong 2018 katong mga wala na ko na edit na ko karon tapos i-upload na ko karong adlaw tanan ambot mga 5 siguro or 4 pero kayahon ako di ba appreciate kayo so balikan na tamuon niya kung unsay mga mahitabo ray kung maka-upload jud ba ko yeah let's go. Nagmabalik. So karon hapon na, mga alas 2 na karon. So magpasabay ko kay Wangwang, kay Joshua katong napil ko tong vlog ko sa New City Hall nang mga tumig mangga sa mangga may magpagupit. Pasabay ko sa iya ha. Okay, tanawar ko akong buhok ko. So napansin ninyo diri taas tapos diri kay dili kayo. Murag wala siya napantay no. Diri tapos diri kay taas kayo diri dili kay taas. So, karon basta tanawa lang niya akong hairstyle pagka umana ni. Di ba? Appreciate. Wow. Dapat ay mga foreigner rin karon nga sa tutubangan mo. Hey, dirty. So, Happy New Year day sa inyo at Anandara. Happy New Year, everyone! By 2018. Gano'n, video daw sila, sir. Hi, sir! Welcome to the vlog. Hey! My vlog. Welcome to the Philippines. Yeah, bye! So, karon na ako sa balay, no? Maligo sa ako katalik kay Katon na kaya akong lawas. Let's go! So karon kay diri na lang ko ni Pondo sa balay kay kanang wala minadayon sa akong mga the barkads sila. Wala ko nakapili la saba sa dara ka explain.
Nang wala ko naka ay wala mi nadayon nila Wangwang ug nila Nubijin ni Tintin. Wala mi nadayon kay Pero karon makakita gingani. Wala mi nadayon nila kay ambot nila wa sila plano sila mo. Hi! Mutigin na! Wabo! Ayun, naging kwanto yan. Bullet! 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 Gutom na kayo, no? So, karon kay mag-change profile sa ta. Power! Uy, nakalaban! Bangko! Sa! Langot! Uy, kasi mong kabaw! So, time check, it's 23:28 pa day, pero na lang ko gusto i-shoutout diri So, gusto na ko i-shoutout sila Kedong, Lawrence Digamo, na nag-greet sa Happy New Year kaganiha. Sila kay EJ, sila Ate Torren, si Sir Roy, sila Yani, Kuya Sam, Antonio, o ang pinakauna din nga ni-greet ako mga alas 5 pa kaganiha kadlaw ni-greet ko niya. Ano siya nga Happy New Year, bye. Musta naman ka? Si Lester Mark Minyosa. Bye. Shoutout si mo. So, shoutout po ay kay Kuya Jomari nga page. Jomari page, Jomari Pahe. Kay CJ, pinsan ko dyan sa Bicol, tol. Musta na kayo, tol? Kelvin Roy, Jofer Josh, kay Rika. Susto mo? Raymond, guys. Oy bro, alay na bro. Mga unta. O, syempre, kay Carls, si Kuya Ricardo. O sa squad goals, kay Kuya Hope, Kuya Tiger, kay Yani, kay Haren, sa inyo ha, o kay Manlangit, shoutout doon kay Bijen, nga muli na ugma sa Australia, muli na doon siya, by Mia na siya. So shoutout po kay Norhani, at Tumanum, asan akong regalo, mag New Year na lang, wala dyan, wala pa niabot. Shoutout po kay Erica Ingrid Silverberg, bro. Gusto na mga dara, unta happy mo dara sa iyong family. And isa pa may kay Jones Casquejo, awar ko diyang i-chat sa kuha. Happy New Year, pagbago na di mag-plastic. Mga bobo! Ay, shoutout nga rin pala kay Tita Rina, kay Tito Gary, dyan sa Luzon. Yes. Shoutout kay Josh Gabatilya, pinakatisoy diri sa Sunshine. O kay Joe Macruan. Shoutout po kay David Jones, kung kailangan mo kinsa na. Shoutout mo. Nilay si Loy na siya kanin. O kay Kristen Inerland, shoutout si mga. Shoutout po kay Rhea Red, nga bago rin ako naman ng ka-video call. Video call ako siya by Dugay na naman. Wow, appreciate. Wow. Oops. O shoutout po kay Leo Joshua Aurelia. Away yung gitsa to. Pang yung ka. Happy New Year. Gosh. Og sa creators and media influencers, shout out sa inyo tanan dira unta malipayon mo og
unta nga more contents to come. Te, it's 23:32. Alas 11:30 ng gabi. Lo. Imala bay kay wala ko nang dili ko katulugon karon. Dali ra man ta ko tulog ganina. So update ra ta mo niya. Bye-bye. Time check. 11:48 na sa gabi. So happy lang sila dira sa likod. Ayag kayo. Ayag kayo ba? Babasa na. Okay. Mana mo, sige gamit ako karon nga suga, bro. Talaga namang Mio. Number 1. Light scene. Update rata mo niya pagunsa, paghapit na jud. Di ba? Before I fade away, is this a place that I call home to find what I've become? Walk along the path unknown. We live, we love, we lie. Deep in the dark, I don't need the light. There's a ghost inside me. It all belongs to the other side. Video ko ba? Gunit eh. Ay, may rice. Ako ay nagugutom. Palahubog, palahubog. Palahubog magingay. Commute. Baby, together, let's savor this moment. Realness, we roll it, paradise, we on it. It's the body, baby, it's the morning. Still in Western Galana. It's the body, baby, it's the morning. You're still in Western Galana. Oh shit, we got another man, Ilongga, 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 Ilongga. Oh shit, we got another man, Ilongga, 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 Ilongga. Hindi pwede magpanis ang balila, hindi ko masula, hindi ko sa pagka. Sige ka mga story, ayaw palala, sagad ko magdala, ang natuloy sila. Because we are moment and let it be real. Cause right out there on you, you know that's the real. Biga ka ay ka. Hey, Joe! Hey, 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 hey! Wala may dapat itago. Oh,
so karon no, nagluto na. Puro mais nagsudan, puros mais no. Mais try nagdaghan. Mais try nagdaghan pero power gyapon kayo. Tara na mong handa day. Nay mango float, nay cake, nay spaghetti, nay kanon, daghan king kanon. Tapos nay macaroni, nay adobo, nay poto, kaganihang udso. Nay plato. So sila chilling sa sila. Latulat lang sa sila dito. Oh. So napa ni turon riya oh. Ay lumpia day. Habi kog turon. Wow, papa. Papa ni Empoy. Asa man sa buang ka. Upalit sa amig mo, upalit sa. Nasa may paliton. Ha? Di mga sa toto. Mga sa toto ali mo. Ali. Ali mo. Ali mo ba? Ali mo. Kaon ko yan mo ang pagkaon sa inyo. Kaon sa mo diya. Hoy, pagbabalik. Balik na medria. Binayar na eh. Pangaon na mo. Cheers. Pag mamala ng bera sa mandre, enter. Wang. Cheers. Ay, asa mandre ka eh. Ha? Kani. Dili na mo. Tingnan ko ang puso mo. Aking ka na lang, aking ka na lang. Wala nang higit pa sa'yo. Baka kalbo. Time check. So time check tayo karon alas 3:26 na. Kuha ito eh. Wala Japon may tulog. Diyan namin Laban matulog. lang ng laban. Ay, wala tulugay ni kay. Ano rin yung kasara ni sa katuig. So Happy New Year dag usab sa inyo ha. Happy New Year. Shoutout sa inyo tanan nga nag-greet sa kuha. Happy Yes, New Year sa inyo yes tanan. naman. So amot lang may makatulog pa may ano kayo ni undang namin dito og video kay kapoy na jud kayo Kami Pagod, one-on-one jud. na mi, one-on-one. kani one-on-one na lang Samot sa na lagi tayo. pa kanta ba karang pantiguang Samot kanta lang Allah nato Red Horse. Allah lahir ginto hanap sa palahubog ka bay Di ba palabog, manginumay lang. ha manginumay din yung natin so ano na lang ta kanang i-out na siguro na ko diri karon kay dagan pa kay ko dito nun so please ay sadra please like comment and subscribe and i-ring na lang po ang bell so bye na mga kailong hawang buhay appreciate let's go